pwede ka bang ideklara na AWOL or absent without leave kung nagkasakit? Ang sagot, depende. Tayo mga empleyado, kung magkasakit, dapat magpaalam tayo sa ating employer. Kahit text lang. Hindi pwede na dumaan pa ang 6 na araw bago natin ipaalam sa ating employer na tayo ay nagkasakit. Sa ganyang situation, natural, ideklara kayo sa employer na AWOL or absent without leave. At kung mag-explain kayo sa iyong employer dahil nagkasakit, dapat may medical certificate. Halimbawa, alam ng employer na nagkasakit ka. But kahit sa iyong situation, diniklara kayo na AWOL. Tama ba si employer? Hindi tama. Bakit? Ang absent without leave, ito ang situation na nag-absent ka na hindi nagpaalam ng employer. Kaya, kung nagkasakit ka at pinaalam mo sa iyong employer na ikaw ay nagkasakit, hindi yan basihan para ideklara ka na AWOL.